Morning guys, may tutorial ako for today's video. So may nakita nga tayong prompt guys na sobrang ganda at saka ang gagawin nyo lang guys ay ika-copy paste nyo lang yung prompt tapos magge-generate na siya ng photo. So sundan nyo lang yung tutorial natin guys for today and kailangan nyo lang guys i-open yung inyong mga Google Gemini. Search nyo lang or i-type nyo Google Gemini AI. Lalabas na yan dyan. Tapos, kapag nakapasok na kayo guys, ay click nyo yung plus sign button sa baba naman para makapag-add kayo ng picture. And next guys ay i-paste nyo yung prompt na nakopy nyo dito. Then kapag na-paste nyo na yung prompt, isend nyo yan agad kay Google Gemini para mag-generate ng photo. And once may photo na, huwag nyo kalimutan guys i-download para ma-save sa inyong gallery. So yan yung result natin guys. Sobrang ganda at nakakatuwa talaga mag-edit. Yun lang.